Hello po. Ngayon gagawa po tayo ng Pina Colada. So, non-alcoholic siya. So, kahit na sino pwedeng uminom pag you don't like any alcohol. Yeah. Umpisa na natin ang paggawa nito. So, ito po yung mga kakailanganin natin. Meron tayong full cream na coconut milk, pineapple juice, tsaka brown sugar. Kailangan lang natin ng coconut milk, kailangan nyo lang na palamigin yung coconut. Malamig na siya, kaya okay na natin isa. Not being funny, but I know what happened. At maglalagay din tayo ng yelo. Ayan. Ready na ang ating Pina Colada drinks, non-alcoholic. So, ito na ang ating drinks. Sarap. Thank you ulit sa panonood at sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Love are your favorites. At kita-kita tayo sa next na video natin. Salamat. Bye!